La chera chera, la chera chera, la chera chera chera, la chera la chera. La chera chera, la chera chera, la chera chera chera, la chera la chera. Kuya, gumigising akong wala ka na. Kahit himbing ako nang umuwi ka. Langhap ko sa umaga ang mabangong sangag at sa pagbukas ng pinto, nakahatag ang lahat. Itong kakanin sa araw-araw na halos pahabain mo. Matustusan lamang ang aking pagkatuto. Mag-isa nga ako, oo, sa dulang na ito, ngunit naroroong madarama ang haplos mo sa hawakan ng tasa ng kapeng iinumin ko. Sa kubyertos na pupulutin sa tabi, kahit sa ipinantaklob ng platong kubli, ang init ng iyong ipinrito. Kumain ka na kaya? Ang giit mo, sapat nang makita sa dingding ang uwi kong mga pasabit at pagkilala. At basta himbing ako kung matulog, kahit madalas din puyat sa pagsusunog kilay, walang dilim, panglaw sa lungsod, at nagtitila isang kagilagilalas na sapalaran ang lahat. Sa umaga, bitbit mo ang mga eladong kalakal, pambaon o pampritong tulad ng hain sa bahay upang ialok sa opisinang abalat walang panahong mamilit mamalengke. May panahon ka pa kaya sa sarili? Humingiti rin marahil ang anyaya ng ligaya. Ngunit nakabaling ka lamang sa tumitibok ng mga kailangan tublin. Sa ngayon, wika mo walang ibang pamilya kundi ako. Hindi ka titigil, sasagitsit ka sa kapitbahay para mamasada ng kanilang sasakyan
sumasalubong sa nakabang na pag-uwi ng mga hapot pagal na lungsod na itong nagdadamit dilim. Sa haba ng binaybay ng iyong sipag, bakit kaya hindi napupuno ang iyong kupasing pitaka, kuya? Nandito na ang maniningil at handa na siyang tanggapin ang bayad. Dumating siya sa tamang oras at walang dahilan para hindi makapagbayad si kuya. Ngunit kapos ang kanyang kinita sa araw na iyon at walang laman ang kanyang pitaka. Ikaw na madalas nakaliligtas sa sarili, ikaw pa itong aking nililigtaan, lalo't minsang sarili lamang ang iniisip at ang mga lunggat at saglit na ligayang hindi talaga maiwasan. Patawad sa mga pagkalutang ito, kuya. Sa lahat ng iyong hirap, mahirapan yata akong tumbasang itong lahat. Susubukin ko. Kaya kuya, sa aking pasimula ng sariling kagilas-gilas na kwento ng sapalaran sa sarili kong pagpapanat ng buto at pagbuo sa sarili. Hayaan mo akong humugot at sa bulsa ko'y sumambot ng ilang pirasong pasasalamat. Kabisado na ng iyong talampakan itong mga kalit pasikot-sikot ng buhay. At panahon namang ikaw ang maghintay. Mahina akong mag-aabang sa aking pag-uwi. Sa sarili kong pagtuklas sa lungsod na ito, matapos kong magtapos, hayaan mong uwian kita nitong pamalit. Sa wakas, sa nakalaylay na gutom na pitaka puso, pinalalam na ng hindi mag-uubos, liglig na pagmamahal. Naalala ko yung sinabi sa akin ng mama nung nag-aaral pa ako. Sabi niya, mag-aral ka ng mabuti para pag nakatapos ka, mabibili mo lahat ng gusto mo. Pero ngayon, ang hirap palang gawin. Sa realidad, pakiramdam ko parang mali ang unahin ng sarili. Hindi ganun kadali. Lalo na ngayon na hindi na halos nagtatrabaho ang parents ko. Siguro para sa kanila, natapos na ang obligasyon nila sa pamilya nung nakapagtapos na ako ng pag-aaral. Kaya wala akong choice kundi akuin ang responsibilidad na maging tagapagtaguyod ng pamilya. Ang tagapagmana ng utang,
problema, sama ng loob, at responsibilidad. Kaya nga parang mas nararamdaman ko po yung pressure sa balikat ko kaysa sa pananakit ng likod ko.